So, may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Tonton's Secret File, the Halloween Special. Si Tonton na nakaranas ng kababalaghan kasama ang kanyang girlfriend nang dahil sa panonood nila ng pelikulang nakakatakot, Paranormal Activity to be exact. Nagtapang-tapangan sa bahaw lang pala daw ang Paranormal Activity. Lumipas ang mga gabi. May kakaiba nang nangyayari sa kanyang girlfriend. Yung girlfriend niya bigla na lang tumatayo at umaharap sa salamin at tinatanong, ano ba yan? Ano ba yan? Hanggang sa iba na yung tumatayo sa kanya. Wow! Ay, di pala kasama yung gano'n. Charot! Darot. Hindi. Iba na yung tumatayo sa kanya. Yung balahibo niya. Dahil sa mga sumunod pang araw, ay yung aso nila na kasama sa kwarto, tumatahol ng 2:00 ng madaling araw na parang may tinitingnan. At ito pang malupit. Yung akala niya hindi na tatayo ang kanyang girlfriend, bigla na lang tumirik ang mga mata nito. Yung pala binabangungot na. Iba pala yung tirik ng mata. Charot with the rot. But anyway, totoo ba ang sanib o sapi? Totoo ba na sa mga ganitong pagkakataon, dasal lang ang kailangan? So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ni Charmaine. Hi, DJ Rocky. Ang sinasapian lang ay ang mga nagkukulang sa pakikipag-communicate sa ating Panginoon. Mahina ang puso. So, ang paniniwala nila ay mahina. Ina-attribute ba natin talaga to sa kahinaan ng pananampalataya? I'm not really sure kasi wala tayong expert ngayon. Kasi pag kumuha pa tayo ng expert, baka magbayad pa tayo. So, tayo na lang. Kumbaga nagtitesis tayo ngayon. Research na lang guys. Meron namang Google. Ito naman sabi ni Aliana Dalisay. Mas nakakatakot yung nangyari sa akin. Papasok ako ng CR. Tapos, yung sabon na puti namin, may kulot na buhok. Ay, iba yun. Hindi ko kinaya yung sabon na puti may biglang kulot na buhok. Ang lupet. Ano ba yan? Ball squared. Ito sabi niya. Kaya ako pag alam kong nakakatakot, hindi ko na pinanunood. Baka kasi mapanaginipan ko rin. Tapos bago matulog, nagpe-pray din talaga ako. Tama naman din si Sender, magdasal bago matulog para kahit papano may sandata. Ginagawa nyo ba yun? I mean, gawain nyo ba na magdasal bago matulog? Ako, hindi na ako yung lumuluhod-luhod pero nagdarasal ako sa utak ko habang naka-rest yung body ko. So, ganun yung pagdarasal ko bago ako matulog. Nagpapasalamat ako sa lahat, humingi ako ng tawad, and at the same time, humingi ako ng guidance. And good sleep. Yun talaga. Kasi sa panahon ngayon, sobrang dami ng iniisip natin, ang hirap na rin talaga makahanap at makatagpo o maka-experience ng masarap na tulog. Masarap na pagkain, parang kaya pa eh. Pero yung tulog, parang ang hirap na siyang ma-achieve ngayon. Kaya if you can sleep well, kabisyo, keep it up.
At sana hindi yan ma-distort sa iyo o hindi yan mabago. Kasi it's a luxury. Yung masarap na tulog. Pero luxury din kapag meron kang masarap na kasama. Charot with darot. So wag matutulog or wag nang manood na nakakatakot bago matulog kasi. Pwede naman kasi manood ng mga comedy na lang. O kaya makinig ka ng love radio. Tapos si Totoy Bato yung pakinggan mo. Feeling mo lang may kapre kang kasama. Parang ang sama ko dun. Totoy Bato, kasama mo 9 to 12 ng madaling araw. 9 p.m. hanggang 12 midnight. Tapos parang may kapre ka lang nakasama. At least hindi multo. Hindi siya mangsasanib sa'yo or parang sasapi sa'yo. Sorry, Toy B. Love you. Anyway, eto naman sabi ni Myra Dar. Hello, DJ Rocky. Takot po ako sa horror. Horrorosan lang po ang pwede. Charot, with harot. Ano yung horrorosan? Ano yun? Not so sure about that. Wala akong masabi, basta alam ko lang, natatakot akong mag-isa. Pero nasasanay na lang po, and always pray, relax lang natin yung mind natin. Shoutout po sa buong Team Rocketeers, and kila Wendy and Ate Rich, nakikinig daw sila ngayon. Miss you, DJ Rocky, thank you so much. Hi kila Ate Wendy and Ate Rich and Myra Dar. Alam nyo ba, nasa likod ninyo, merong nakaabang na nakangiti na parang nakamadre na suot. Tapos alam niyo yung ngiti na parang may binabalak na masama. Oh my God. Tinatakot no? Ito naman sabi ni Danilo R. De La Cruz. We need to keep away from these things. If you dabble in them, taray, what is the meaning of dabble? Alam ko lang yung binubuhat Ay, dumbbell pala yun. If you dabble in them, open yourself up, whether they are real or imaginary. Also, keep yourself clean in mind. I think negative energies can only enter you when you harbor ill will, hatred, or revenge inside you. If you only allow love and kindness to live inside you, then you are protected against these energies. So we need to make ourselves strong against the devil's attack when we choose the love of God. Have a thrilling Tuesday, my gorgeous kryptonite Jessie in black coat, lots of love. Ayan, taray naman yung Jessie, in black coat. Gorgeous kryptonite yan, Danilo R. De La Cruz. Pero anyway, going back to sa sinabi ni Danilo De La Cruz, yung negatibo daw ng mga enerhiya, dun daw posibleng mamayani o tumambay yung mga kasamaan o yung mga demonic entities, sabi. So, you have to love or allow love and kindness to live inside of you para ma-push yung mga negativities, yung mga evil energies. Sabi dito ni Cheddar Darar, patayin sa sindak si Barbara. Wala naman ako pinahuhulaan na kung ano title ng pelikula. Wala naman po. Anyway, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. At maraming nagko-comment na, opo, totoo yung nangyari sa South Cotabato. At marami raw nasapian sa isang eskwelahan somewhere down the road. I'm not so sure about doon Pero, at some point, kung tatanungin niyo yung personal na opinion ko tungkol sa sapi-sapi at kung totoo ba yung mga ibang elemento na existing dito sa mundong ito, my take on that is yes. Oo. Di ko makakalimutan yung mga kinuwento sa akin ng magulang ko. Yung sa mother side ko, kumukuha pa sila ng pagi. Alam niyo yun? It's a fish Pagi. Alam niyo yun? Pagi. Basta, yung pagi daw na yun, parang inihahampas doon sa masamang elemento na iyon. Tapos, after nun, biglang gaganda daw yung enerhiya o yung kalagayan nung mismong nasapian. Parang may ganun. So, yun yung mga kwento-kwento ng mama ko na pass through generations na
sa great-grandma ko yun eh. Tas meron pa nga yung may bola pa na nilulunok. Tapos pag sumigaw ka, mag-change ka into Darna. Iba pala yun. So, yon, may ganun. So anyway, dito tayo mag-dwell sa nangyari sa ating secret file sender. Ano kaya yung natunghayan nila? Dahil lang kaya ito sa panunod nila ng paranormal activity. Kung ire-recall nyo po or kung naalala nyo po yung paranormal activity ng pelikula, di ba yun yung meron silang ginawang pelikula about ghosts or about souls or spirits? I don't know what to call them. But these are entities na nandito pa sa mundong ito na supposed to be wala na dapat dito. So, nabore ako actually dun sa movie na yun. Hindi ko nga actually ma-recall kung natakot ako o hindi, pero parang hindi. Kasi hindi siya tumatak sa akin. Pero, hindi okay din talaga na manood ng pelikulang nakakatakot bago matulog. So, that's number 1. Second, yung about sa sapi or sinasaniban. I think it's true. Oo. Ito according to ABS-CBN News. Ay, dumako na sa ABS-CBN News, no? Ayan. Nakakapasok daw ang evil spirit sa isang tao. So, meron pong chief exorcist ng Diocese of Antipolo na ang pangalan ay Father Jeffrey Quintela. So, ang sabi niya, kadalasan daw ay hindi namamalayan ng isang tao kapag sinasaniban siya ng demonyo. So, tumingin ka sa katabi mo, kabisyo, baka mamaya sinasapian na ng demonyo yan or baka demonyo talaga yan. Di mo lang alam. Charot with darot. Pero ito, dalubhasa kasi umano ang mga demonyo sa pagsisinungaling at paglining lang. Ayan, ang demonyo ay ama ng kasinungalingan at ang kanyang trabaho ay manlinlang palagi. Yung mga bagay na akala mo okay lang, sa totoo'y gawa na ng demonyo. At paliwanag pa ni Father Quintela, may mga pagkakataong binubuksan ng tao ang kanyang sarili sa impluwensya ng demonyo, gaya ng paniniwala sa panghuhula at mga pamahiin. Akala mo, okay lang ang panghuhula para malaman ang kinabukasan mo, pero ito ay isang pagbubukas sa demonyo, sapagkat iyong ginagamit na kapangyarihan ng mga manghuhula. Ang ginagamit mong kapangyarihan ay ang sa manghuhula at hindi sa Diyos. Pati ang pagpapagamot sa mga albularyo ay isa rin daw umano'y. May daw na nga ako, tas umano'y pa. Paraan para makaakit ng demonyo. Nagkasakit ka. Siyempre gusto mong gumaling. Isa sa pinakamabilis na paraan na ipinapakita sa atin ay magpaalbularyo. Pero ang kapangyarihang ginagamit nila ay hindi sa Diyos. Sabi rin ni Father Quintela na ang paniniwala sa mga pamahiin at kaugaliang gaya ng feng shui ay labag sa turo ng simbahang Katolika. Hindi basta-basta ang pagiging exorcist dahil dumadaan daw ang mga exorcist sa matinding pagsasanay. Sa katunayan, pinapadala pa daw ang mga exorcist sa Rome, Italy para lumahok sa seminar. So, to cut the long story short, and to sum this all up, wag po tayong magpapaniwala sa mga nararamdaman, nakikita, at naririnig natin sa ating kapaligiran. Kung ikaw ay isang Katoliko, better na magbasa muna ng Biblia bago magpaniwala sa mga kung ano-anong sabi-sabi lamang. At kung sakaling hindi man ikaw ay Katoliko, ang mahalaga dyan ay merong kang pananampalataya sa kung sino man ang pinaniniwalaan mo. Wala na akong masabi dito, kabisyo, dahil wala naman tayong eksperto. Ang sinasabi ko lamang ay gawa-gawa lamang at kung ano-ano yung advice ko, gawa-gawa lamang. Uy, pero yung sinabi kanina ng Father Quintela, I mean yung according sa ABS-CBN News, legit yun na nasa article . So,
Ewan ko sa'yo, kabisyo, kung maniniwala ka doon or hindi. Basta ang akin lang, you have to really have faith na lahat ng mga nangyayari sa kapaligiran mo ay may dahilan. And kung meron kang unexplainable experience, seek an expert. Dahil hindi tayo pwedeng magmamarunong dito. Diyan nga lang nadadali tayo dun sa sa yung mga sabi-sabi lang na dapat ganito yung gagawin mo. Hindi, dapat mag-seek ka talaga ng mga eksperto. Hindi pwedeng self-research ka lang talaga. Mga paalbo-albularyo, ganyan. Although at some point parang wala naman din masama kung tatry mo lang. Pero ang masama dyan, yung gumawa ka ng masama. Yan. So, yun lang naman, kabisyo. If you wanna share secrets ngayong week na ito, puro kababalaghan at kung kwentong mga katatakutan ng ating pinag-uusapan, na ayoko na nga talaga pag-usapan, pero nandito pa rin ako ngayon, pinag-uusapan pa rin natin to, oo. So, i-share mo na lang sa akin. Rocketera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break, you are still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Don Don's Secret 5.